ito yung tinatawag ng 3 cups chicken. So, ang mga ingredients niya ay basil leaves, chicken. Ayun na yung bawang at saka ginger. Kaya tinawag ng 3 cups chicken kasi yung tatlong ingredients na pinakamahalaga is rice wine, chunky. Ibig sabihin ng chunky or soy sauce, and then sesame oil. Lagay na natin siya. Ito lang po yung now, ilagay po natin ang rice. Ilagay po natin. Takpan po muna natin sa absorb. Ito na po siya. And lagyan natin siya ng all season soy sauce. Takpan at ayakan ko muna. Lagyan natin ng asukal konti.
color 2 sandwich. Yun ang magbibigay ng aroma sa chicken. Salamat po pala sa panonood sa aking video. Please subscribe and support the channel. Thank you so much. Bali, yung ginamit ko kasi ngayon is nagluto na ako, pangalawa ko na nagluto. Ito ang ginamit ko is soy sauce. Dati, ang ginamit ko is oyster sauce. Kaya ang gamit ko is soy sauce, sugar. Before, never ako nagamit ng sugar. Kasi yung oyster sauce, manamis-namis na din. So, ngayon, ang ginamit ko Changyou or soy sauce. Yung kasi ang nakita ko sa Google, so I tried. Ayan na po siya. So, ilagay na natin ang wasabi na magbibigay ng aroma, bango sa ating 3 cups chicken. Okay, lagay ko na. Okay, now shout out tayo. Shout out sa aking pamilya, Escobedo family, Parano family, and then sa aking mga pinsan, Eti family, Ali family, and then also sa aking mga kaibigan dito, mga Doras friends, Sis Elaine, Sis Jane, Sis Janet, Sis Mila, Sis Grace, Sis Juliet, Sis Abby, Sis sino pa? Sis Jo, Sis Ruby, Sis Ruby Ann, Sis sino pa ba? Sis Arcel Roque, and then Sis Genevieve, and then Sis sino pa pa, hindi maalala iba. Basta kung hindi ko man kayo mabanggit, sorry na lang. Pero I know we're friends. Si Susan, and then yun sa kanyang partner, si Alan, hello. And then also sa aking mga vlogger friends, Crystal TV, hello. Sis Helen, hello. Kamusta kayo? At sa aking kamukha na nagreklamo sa akin kasi hindi ko daw siya sinishoutout. Sa aking anak, hello anak, hello, shoutout sa iyo. I love you. Alam mo yan. Okay? So, bye-bye.
Thank you. Please subscribe my channel, Army Escobedo Parayno. Please like and share and subscribe. Comment down below kung ano man nakita. Thank you sa panonood mo sa aking videos. Thank you so much. Bye-bye.